to my channel, Marjorie Cabigon. Ngayon, gagawin natin ay magluluto tayo ng adobong baboy. Shout out ko muna guys si Ate Mayit dyan. Hi Ate Mayit, hello, shout out kita. So ngayon, papakita ko sa inyo guys kung paano lulutuin ang ating adobong manok. So yung baboy guys, yan. Ano rin siya, pork belly. Tapos ito, patatas. And then, ito, bawang, tsaka sibuyas. Tapos ito, ano yan? Pamintang bilog at tsaka ito, bay leaves. Yan guys, so, bay leaves, gano'n. Tapos, yan, paano ko so, una nating ilagay, yan, dapat itong sibuyas, kasi, yung sibuyas, pag yun yung una mong ilagay, mabango siya, para kunwari masarap na magluto. Tapos, sunod, itong bawang. Mamaya na to, kasi, pag malapit na tayo magluto. Yan, guys, ganyan lang. Yan, mabango na siya. Lagay natin itong baboy. Baboy. Ako kasi guys, no, gusto ko nakaano siya, nakagisa mula bago ko siya lalagyan ng toyo at saka ano, saka suka. So kanina, pinaghalo natin yung suka na. Yan. Ay, dapat pala lalagyan ko ng ano, huwag na lang. Ito pa, may isa pang naiwan. Sama pa natin. Lagyan ko ng, ano para mabango, huwag na lang. Okay. So, ganyan lang siya. Kaya lang natin siyang malutong konti. Yan. Tapos, ito, sekrito ni nanay. Konti lang. Ganyan, pampalasa. Kasi hindi masarap pag walang ganyan. Yan. Yan, halo-halo lang. Sumunod yung pundo. Ano nagsikap sunod-sunod, no? Ayan. So, ito yung nilagay natin kanina, no? Pinaghalo na natin. Ayan. Ilalagay na natin siya. Ayan. Yan, yan. Hayaan na lang natin yung mamaya makulo siya ng husto. Tapos, palaputin natin ng konti. Hayaan natin siguro mga 20 minutes ganyan. Yan siya katagal. Post mo muna kayo. Ayan, kumukulo na siya guys. Malapit na. Ayan. Oh, shucks. Lalagay na natin yung ito, paminta. Yan, ilagay na natin. Pamintang dahon ng paminta or bay leaves. Ito. Yan. Halo-halo lang, halo-halo lang. Yan. Ito yung pamintang buo. Ito, pamintang buo. Yan.
Ilagay na natin. Kasi hindi pa siya malambot ng ating adobong baboy. Gusto namin kasi guys, medyo spicy siya. Mamaya, lalagay natin yung sili natin. Kasi ano yan eh, pag malapit na siyang maluto. Kasi pag ilagay mo siya ng super, kung gusto nyo guys, kung maanghang sobra, ilagay nyo siya ng mas maaga, para mas maano siya. Ayan. Ayan. Malapit na siya. Malapit na siyang maluto, no? Ayan na. Malapit na siyang maluto. Malapit na maluto ang ating adobong baboy na may patatas. Ayan. Halo-halo lang. Ito na yun, no? Bango. Hindi pa po. Hintayin niyo po. Lagay na natin yung sili. Yan. Malapit na maluto. Dapat malapit na maluto guys yung ilagay pag ayun masyadong maanghang. Yan. Maya-mayang konti. Abisin na natin ito. Pwede na siya. Pero mas masarap siya guys pag naluluto siya sa ano. Medyo lalabas yung mantika niya. Ayan. Malapit na yun. Ayan. Ayan. Ito na siya. Let's ayan. Ito na ang ating adobo. Pwede na siyang ahunin. See you my next vlog. Bye. Don't forget to like and subscribe.